Hello, good afternoon. Ito may tanggap tayo ngayon guys na Huawei P ang tawag nito 40 Pro, P40 Pro likod at saka harap yung papalitan natin. Ang tagal na to kay kay Ma'am Ann Tumakas. Ito 'yon. Lumating na yung order ko galing sa ito original po. Kaso lang yung available natin is kulay rose gold. Yeah, original may kasamang battery na siya. Maging ganyan na. Maging ganyan na. Okay, babaklasin lang natin. Walang takot mabasag na to kasi basag na eh. Kahit yung gagawin na siya. Okay, tanggalin ko lang yung tornilyo guys. Ito na, baklas na natin guys. Ililipat na natin dito. Okay. Ito na, nalipat na natin. Kailangan na natin i-try lahat yan. I-try natin lahat yan. May mga papagawa kayo guys, PM lang sa akin. Dito lang tayo. Handang magsiservisyo sa inyo mga kaibigan. Mga idol. Okay na. Bubuin ko na. Ayan siya oh. Ayan, lipat-lipat ko na yung mga parts niya. Ayan yung board. Ayan, camera, lahat yan. Lipat natin dito. From dito, papunta dito. Okay guys. Guys, uno na natin ha. Huawei. Yan, assembly niya. Kulay gold na siya. Maganda na siya, Ma'am Ann. May blue lang yung yung SIM holder. Yan. Takip na lang ha. Na-check na naman natin yan, pero double check natin ulit. Linis. Napakalinaw, no? Guys, buo na siya. Lagyan namin ng SIM card, checking, mayroon. Camera harap, mayroon. Likod, mayroon. Ayan. Harap. Bang, ito yung harap. Okay. Wala na ibang i-check. Kompleto na yan. Sa sound naman, ayan o, sound. Lakas. Okay guys, yung mga magpapagawa dyan, dito lang. PM lang kayo dito.